Ito sa mga naka-highlight dito, kato magkakasamang pag-ingon sa taga Commission on Audit nga sulod magkakasama karong bulana. Ilan ang iduso magkakasama ang pagpasaka og kaso, batok magkakasama ngadto sa mga personalidad nga nalambigit magkakasama ni ining naisgutan nga maong kontrobersiya sa flood control projects, lakip magkakasama na ni ining sampataw nga ghost projects nga nabayra na magkakasama sa ato ang gobyerno, ang panwa magkakasama hindi barog nga proyekto nga kini mga proyekto ta magkakasama makatabang kini unta sa soliran sa baha nga sagad magkakasama magkasakripisyo sa kapagpuyo sa ito magkakaigsuunan o kining ato ang baga taxpayer nga mauntayo dapat makabenepisyo ni anang proyekto diha magkakasama sa ilang baga tagsa-tagsa kabaga komunidad. Doon ka rin sa straight to the point. O sa dito magkakasama ghost project nga gikuso-kuso magkakasama pagutana kagahapon ang kanto magkakasamang general manager nga si Manager Aribalo. Doon ka rin sa straight Kasang to the point. pataw po kaayo kay nagpadoko-doko o di na magkakasama mutubag kay naghadlok siya nga basin magkakasama ang iyang itubag ganto magkakasama sa komotiba magamit ko no magkakasama batok kanto kaniya kay daan na silang nakaibaho magkakasama nga kung sa man gali ang resulta sa investigasyon pasakaan og kaso sa ato magkakasama nga kinini ang komitiba o sa mga ahensya sa gobyerno nga mo'y nag-supervise ang mga proyekto sa ato magkakasama gobyerno. Doon ka rin sa straight to the point. Iyang gi-invoke magkakasama ka ng iyang self-incrimination. Papitok-pitok bata ang sampataw. Pa yugpos-yugpos magkakasama pagamay-gamay slawa. Aron nilo magkakasama kunuloy. Sampataw dako. Nambok ra magkakasamang lawa sa sampataw magkakasama hinabhab sa kwartang gabit sa buhis katawhan sampataw. Doon ka rin Magandagway. straight to the point. Una magkakasama pagutan una. Magpabawang buang magpalimot-limot na. Doon ka rin sa straight Bauto! to the point. Ang general manager o tag-iya magkakasama sa kininang Wow Builders nga mauto magkakasama usa sa mga na gihuptan nga pangalan ni Presidente Bongbong Marcos nga mo'y nasakpan nga doon na resibo nga nabayran sa gobyerno ang kantidad sa proyekto. Ang panwa magkakasama ay proyekto nga ni Barog magkakasama kung asa ang lugar nga dito nakabutan. Ang proyekto unta magkakasama para unta to flood control project nga magkakasama sa probinsya sa Sampataw magkakasama nga Bulacan. Doon ka rin sa straight to the point. So mao na